Mga amigo, amiga, na ako'y share sa inyo ha. Pag mata na ko gay ng buntag, na ako'y nakita. Pag open jud sa akong mata, kanang ani mao ni siya ang nibulaga. Kanang bulaga, anak ko. Ikaw ba? Kaluko na kay kasakua. Last na lang jud ka ha. Ako'y makabalo sa imo ha. Pipi jud ka. Na-curious na ba mo, mga amigo-amiga, kung unsa akong pasabot? Ready na ba mo? Makitaan siya. Sure na ba mo? So, mauna ni siya. Tanaw na to ha? Sabay ta og tanaw. Okay? So, mauni siya ang akong pasabot. Kana. So, nakadecide ko nga dapat ugma pag mata na ako sa buntag. Dili na nako ni makitaan ang iyang visual. Though, ang ideya nga, kabalo ko nga maabot na dyan nga adlaw, bahala na, basta dili na ako siya makitaan. Hala, so dili po dahi ko pwede magawas og 14, ani no, okay. Nigawas na ko balay, na ko'y makitaan diha, mag-holding hands, mag-date-date, oh my gosh, okay. So, I'll be staying inside my room for that whole day. Tawago na to ni Bitter Si Inday for a day. Oh yeah. Naku day rights way to have different emotions, whether either whatever. Happy ba ka? Sad ka? Lonely ka? Bitter ka like me today. Or hungry? Gutom lang yung best. So, let's start this bitterness of mine. Aron dili na ko makitaan kini nga adlaw. Ako na siyang tanggalon. OMG. Para ugma pagbata na ko, 'di ba? Good mood si Inday. So magkuha sa kog mga materials para matanggal ni kana siya. Okay? So na ako'y gunting. Alright. Tugod na nato. Tuyok tayo. Room tour. Gupit-gupit lang natin yan. Tsaka man. So, dili siya makaya o one hand, two hands. Uy. Daplin sa mo. Siya. 12 seconds later. Ay, bigaon. Bigaon ko. Sus, kung tinuod lang na bigaon ko, no? Dagan na kay Kuya Bron. Mga 52. That's only my expression. Tsaka man. Ay! Okay na? Okay na ba tayo? Alright. I will just throw this away. Oh, perfect. Perfect, di ba? Kay ko. 7 ang nasa likod. Oh yeah. So, natanggal na dyan ako ang 14 diri nga kalendaryo. Unya, na-realize na ko sa gawas. Diri di ay sa akong door. Sa gawas na sa dining area na po dito ako sa gawas. Ako tanggalon tanan ang 14 sa kalendaryo for the month of February. Let's go over there. Naanadyan ko diri sa gawas akong kwarto. So, as you can see, klaro kayo, diba? Kalendaryo, gihapon na siya. So, goodbye, number 14. Since gamay naman siya, ako lang siyang kanang anaon, Anaon. Kani akong gamiton. So, wait lang. Oh. Okay. Alright. Patanaw na ko sa inyo, ha? Ang akong gibuhat.
month of February 14. Bye! So, kaduka na yung kalendaryo. Let's proceed to the next. OMG! Mga amigo-amiga. A few inches later. Ha? Niagay kong powder. Asa? See? Dodo? Ada siya? Commercial break. Mga amigo-amiga, this is freaking weird. Kay, tanawan ninyo ha. Nakoy patanaw sa inyo ha. My gosh. Wait lang. Kita mo anak? Nagtapad ang duha ka kalendaryo bayet. Bakit? Ano ba yan? So, work. So, magsugod ko diri. Then, diri sunod. Okay? Ako saan i-plaster ang akong cellphone, maka-work ang ako ang duha kamot. We will now start the demolition. Sa balay? Few moments later. Tanawan ninyo. Akong gitanggal na ang 14 for the month of February. Pero ang likod di ay niya. Okay. 14 gihapon bash. Nausa naman niya siya. Uy, nasa sunodaan ni. Okay lang na. Uy! Mother! Naglag ko. So, okay ra gihapon kay at least dili siya. March ang sunod ba yan? So, jokes lang. We will now proceed to the third calendarium. Same situation kay pareha naman ni sila. Kaning gikan sa asa man gikan? DCWD water. So mura gihapon 14 gihapon na sa likod. Pero it's okay dahil it's not February again. So we will now proceed outside the house dahil may kalendary doon nakita ko kanina. Mga amigo-amiga, nanak ko diri sa gawas. Pagmataan ni Ugma sa kong mga ante, matingala ni sila nga asa mang number 14 this February na wa man. So dilisan ako sila ingnan Ugma. Ingnan ako sila kanang tanawan lang ninyo akong vlog. Oh, di ba may views na ako? As you can see, na ay 14 obviously, di ba? Anong masasabi mo dahil mawawala ka na dyan? Buang daw ko. So we will now demolish it. A few minutes later. Same situation lang gihapon siya. Pagtanggal na ko ang 14 for the month of February, 14 gihapon na. Pero again, doesn't matter kay ang importante ang February. So, this is the last and fourth kalendaryo. Mga amigo-amiga, na wrong day ko. 5 day kabo kalendaryo ako ang gidemolish. I'm so very happy. Happy, shalala. It's so nice to be happy, shalala. So, ugma sa buntag, pag open sa kong eyes, there is no February 14 in our calendars. Isn't it amazing? Isn't it wonderful? Isn't it great? Isn't it fulfilling in my part? Diyan na siya kung gusto buhaton. I-bitter ko karong adlaw. So, mo ni sila atong mga gipanggupit na ko. Except na lang atong sa gawas ako ang portahan kay di man tumatanggal no. Nigtanggal na ko to. Tanggal tanan. Magyaw-yaw akong father. Ipit na ako kung market. Very mahirap no. Lahat. Ikaw mag-video sa self mo, ikaw maghawak ng kamera mo, ikaw mag-edit, and all. My gosh. But it's okay.
na sila. 4 di kabuok. Kalima itong nasa door sa gawa. Yeah. Goodbye. OMG, I'm so bitter today. I like it. I like the feeling. It's amazing. Mando siya. Gusto ko lang i-share sa inyo na paminsan-minsan sa ating buhay nagiging bitter tayo. Especially in my case. Kay, oh my gosh, I'm single. Available. Tsa, ibaligya ang sarili. But anyways, that's not the point here. I just don't want to see that this could be what it will pin by it. So, muna na siyang tumong sa kwang video. Susunod na ko i-share sa inyo, ha? Kaya it's okay to be bitter. Dahil tao lang naman tayo eh. Diba? Char, Tagalog, Bisaya, Tagalog, English. Trilingual? Trilingual. Ano ba yung word? Trilingual? Kung i-search na ulit. I just wanna say thank you. Thank you sa mga mutanaw ani. O thank you po sa mga mag-like ani. O sa mag-comment. Bahala na mo kung mag-bitter-bitter kung sa comment. It's okay, baby. It's our right. As long as wala tayo dimension ng mga tao, diba? It's all about ourselves. That's okay. That's okay. That is one of human emotion na naging bitter ka ng sukuta. Wala naman good. No, na ito kinusirang ka happy. Buang. Anak lang, masira ka. 24 hours a day. Masira ka yung ani. Anak? Wala yun ba? Clown this? Tralala? So, mind yun siya. Sa mga wala pa nakasubscribe diha, please subscribe and hit that notification bell below para ma-notify mo sa mga future pa na mga videos na mga sinsa lang. So, sige na akong so, maihap na siguro. Ihapan ninyo ha, pila ka so akong ipang yaw-yaw ganina. So, again, sa mga wala pa nakasubscribe, please subscribe na guys. Please, maamot naman ko yun. Kung kabalo lang ko mong kanta na ko. Kabalo ko mo sa'yo, sayaw na ako nag-arte. Kabalo ko mong arte, nag-arte na ko. Para lang dyan mag-subscribe mo. Anyways, bye na dyan guys. Thank you. I love you all, hurot. Stay safe, og see you sa next video. Time pa sa ako sa ibutang. Bye!